Kamusta mabote For today's video... For today's video ay kukuha ako na resulta ng love test ni Lola at Nili. At gusto pa nga ni Lola ay pasamahan ako sa kanyang kapatid na si Imadora. At paglabas ko nga ng aming building ay nadaanan ko yan na may tinapo na sofa ang aming kapitbahay. At ilang araw nga lamang bago yan ay may nagtapon din dyan ang sofa na halos bago pa. Kung titingnan nga yan ay maganda pa at kulang lamang sa linis. At syempre dahil nakakaluwag-luwag ang mga tao dito sa Israel ay sa halip na linisin ay tinatapon na lamang... At dahil gusto ni Lola na samahan ako ni Imadora ay doon ko na lamang siya katatagpuin malapit sa park. At hindi ko nga alam kung bakit kailangan pa akong pasamahan ay nakailang beses na naman ako na kumuha ng resulta doon. At habang ako naglalakad ay hindi ko napansin na nandun na pala si Imadora at ang kanyang caregiver. At habang hinihintay nila ako ay kausap ni Imadora ang kanyang anak at mga apo. Kita nyo naman at 85 years old na nga si Imadora ay bagets sa bagets pa din at mahilig yan sa galaan. At araw-araw nga ay nakatambay din siya dyan, nagpapaaraw at naglalakad-lakad. At minsan nga ay mag-isa lamang siya na nag-iikot-ikot at hindi kasama ang kanyang caregiver. Kung si Lola nga ay hindi nalabas ng bahay at laging nasa kama lamang ay kabaligtara naman ni Imadora. Si Imadora ay araw-araw ay nasa galaan at napipirmi lamang sa bahay kapag masama ang pakiramdam. Si Imadora ay maraming activities na ginagawa, mayroong swimming at napunta din niya ng clubhouse o muhadon ang tawag dito. Kung saan nagtitipon-tipon ng mga matatanda at minsan ay nagsasayawan sila. At dahil kasama ko nga si Imadora ay gumamit kami ng elevator. Dahil kapag pumupunta ako dyan ay sa hagdanan lamang ako dumadaan dahil sa dami ng tao na gumagamit ng elevator. At dahil nga may mga clinic din dyan at marami nagpapacheck up hindi mo nga din alam kung sino ang makakasabay mo sa elevator kung may sakit ba o wala. Kaya naman ang ginagawa ko ay sa hagdan na nga lamang ako dumadaan. Dito nga sa Israel ang pagkuha ng resulta ng lab test ay sa machine na lamang kinukuha. At bawat isa nga dito ay may health card na ginagamit. At pati nga kaming mga caregivers ay meron din. Pinakuha nga ni Lola yung resulta ng lab test dahil kailangan ni Nilin kapag nagpa-check up sa kanyang doktor. Yung palang anak ni Imadora ay dyan mismo nagtatrabaho sa Makabi at sa mismong floor din na yan ng building. Ang Makabi o Kupat Kulim na tinatawag dito ay isa sa health maintenance organization dito sa Israel. At andyan din sa mismong floor na yan yung clinic ng doktor ni Lola at yung isang doktor ni Nili. At ayan nga tumawag na si Lola kay Imadora, tinatanong kung nasaan na daw kami. At panay na nga ang tanong kung ano daw nakasulat sa resulta ay hindi pa nga namin nababasa. May pagkamakulit nga si Lola at gusto ay agad-agad ay sasabihin sa kanya. Pinatay na nga ni Imadora yung telepono at nagyaya na maupo muna daw kami para matingnan yung resulta. At tinawagan nga ni Imadora si Lola para sabihin yung resulta ng blood test ni Nili. At pati nga ako ay eh, tinatanong ni Lola kung nakaalis na daw ako at kung nasa grocery store na daw ako. Ay sabi nga ni Imadora, ay paano ako makakaalis kung nasa kanya yung resulta ng blood test? At minamadali nga din ako ni Lola na umuwi, kaya naman sabi ko kay Imadora ay sa bahay ko na lamang babasahin kay Lola at nakasulat naman sa English. Si Lola ay may pagkamakulit na talaga, pwede namang ako na lamang ang pumunta dyan, ay pinasamahan pa ako kay Imadora. At ayun nga't natagalan pa kami bago makasakay ng elevator sa dami ng gumagamit. Punuan nga lagi dyan dahil sa dami ng tao. At dahil nga nagmamadali na nga din ako, gawa ni Lola ay sana'y maghahagdan na lamang ako. Ang kaso ay sabi ni Imadora ay hintayin na lamang namin yung elevator at sabay-sabay na daw kami. Diyan na nga ako bumaba at humiwalay na ako kina Imadora. Dahil mag-grocery pa ako at sila naman ay pauwi na ng bahay. Sabi ko kay Imadora ay sa susunod ay ako na lamang ang kukuha ng resulta. Para hindi na din siya maabala dahil alam ko naman kung paano din kuhanin. Isinabay ko na nga din ang pag-grocery para hindi na ulit ako lumabas. At ayan nga nakakuha na agad ako ng mga kailangan bilhin. Kapag nga bumibili ako ng Activia o yogurt drink ni Lola ay maramihan na. Nakakatatlong beses at minsan nga ay apat na beses pa sa isang araw kung uminom. Paborito nga inumin ni Lola, kaya naman hindi pwedeng mawala ng stock sa bahay. Bago nga ako umuwi, ay dumaan muna ako din eh para bumili ng tinapay. Ay siya, hanggang dito na lamang ang ating kwento for today's video at shoutout time na. Shoutout po kay Edralyn Mamaril ng Limay Bataan. Shoutout po kay Hana May Galaura o Galaura ng Iloilo. Shoutout po kay Nals Andime ng Kantagda, Sibuyan Romblon. Shoutout po kay Rochelle Balinzuela ng Carmona, Cavite. Shoutout po kay Jano Diamante ng Negros. Shoutout po kay Yushika Salcedo ng Japan. At shoutout po kay Yuna Alexandra Bilia. Maraming maraming po salamat sa inyong support at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please subscribe to my YouTube channel. Please follow and share. Salamat!